Hi guys, andito si Tami guys. Nilagay ko ito sa microwave for 40 seconds. Guys, amoy sunog. Nag-aso-aso sa loob dito. Andito si Tami. Nandito siya sa bahay. Pero wala siya problema. Pero bagong ligo kasi guys. Bagong ligo. Mga amoy. Ako din mga amoy. Kaloka amoy. Hala, amoy. Talagang, parang natagalan talaga siya, guys. Na-over man pagkatagal man, uy. Stinky fish. Burned it. I burnt it. Didn't burn it enough to get rid of the smell. What are you doing? So, you don't like the smell? Sorry, darling. Sorry, love. You used to it after how many years? Oh. My husband, the first thing he did, he got up from the bedroom and then he said, "Boo!" Honey, he doesn't have any problem with this, guys, but I feel so bad because the house is burnt dried fish. Like sunog talaga, guys, sunog na sunog. Yun, gumagalaw-galaw na naman yung Indemiri dahil off ni Mister. At kapag andito si Mister, palagi yung nagsi-cellphone or natutulog, nagpapahinga kasi nga trabaho siya ng trabaho. So si Indemiri para hindi maburyo at hindi maglagot kasi maglagot man ko siya magtanaw na busy yung asawa ko at mayroong mga pinagagawa kahit off niya, no. So ngayon ang ginawa ko, magbisi-bisihan na lang ako dito, naglilinis ako ng bahay kasi kailangan na din linisin itong bahay. Kapag hindi kasi nilinis itong bahay, guys, ang daming buhok na maiwan ko na lang si Batman. Kapag every time na maganito ako, ang dami ko talagang makukuhang buhok. So, ipagpatuloy lang natin itong ating gawain dito sa bahay, ha? May nagtatanong din pala. Ang daming nagtatanong sa message na kung kailan daw ako uuwi at taga saan ako sa Davao. Guys, uuwi po ako next month. Hindi ko na lang sabihin sa inyo kung anong araw, kung anong pizza. Kung asan ako sa Davao, guys, hindi po ako magstay sa Davao. Uuwi lang ako sa Davao pag pabalik na ako dito sa US. No? Gusto ko po talagang makapag-stay sa bukid-bukid, guys. Gusto ko magpabukid. Kung sa Davao lang ako, guys, wala ako masyadong maganap or magawa kasi puro na lang tayo dyan. Punta sa mall, ganun, gasto. No, gasto dyan, guys. O bakit ba nagmagasto? Magtitipid tayo, mga darling. No? Uwi ko kasi, guys, yung rason is gusto ko lang talagang, yun, mag-spend time sa kanila doon sa Pilipinas. At hindi naman yun pa uwi-uwi para magpakitaan tayo kung magkaano yung dala natin, kung anong nagawa natin, kung saan tayong island na punta. O, diba? Kasi yung last uwi ko, mga labs, nagulat talaga ako. Sobrang akong gulat, guys, kasi ang dami palang ayaw makita yung mga ganitong bagay, yung mga pordo, yung sobrang poor ng family mo, walang kaya, pangit yung bahay, ang dami pong naguguluhan, bakit daw ganito yung buhay ko. So ngayon, ang daming nang babash kasi nga daw wala akong naitulong sa pamilya ko, pati bahay ng kapatid ko, wala ang bahay magulang ko, ganyan ba? Kung ano-ano na lang yung ano nila na dapat daw kapag nasa abroad, maraming bahay, malaki yung bahay, maraming sasakyan, pati mga kapatid, tinulungan, ganon yung mga bashing ba. So ang dami-dami talaga, so nagugulat din ako, of course, no, kasi iba pala talaga ang mga mindset ng nasa Pilipinas kasi gusto nila lahat ay maganda ang buhay. Kung ano yung buhay mo dito sa Amerika, yun din yung buhay sa Pilipinas, yung pamilya mo. Kaluka naman ito. Pobrehon natin itong asawa na atin ng hututan para mapurdoy-purdoy ang kinabuhi namin dito. For sure, kahit galing na ako sa Pilipinas at binabash na tayo, pagbalik ko this time, for sure talaga marami na namang magagalit at maraming mag-expect na dato, no? Or maraming na pundar or ganon. Guys, huwag na kayong mag-expect, ha. Kung magpunta tayo ng Pilipinas, magpabukid lang talaga ako. At also, yun, hindi ko na dapat i-explain pa sa inyo, no, kung bakit ganon, no. Yung buhay naman sa Pilipinas is hindi naman kailangan namin magpayaman, day. Kailangan lang namin may makain sa 3 bisis sa isang araw, day. Okay na yun, day. O, diba, si Mirian, na naluka na initsahan na ng pantalon, day, kasi maglaba, day, kasi wala balabas in the Mirian. Pagkatapulan yun aning bayanan, ni. Hindi ko kasi in-expect, guys, na dami na palang labahan. Oy, itong asawa ko talaga, oy, mayroon palang tinatago ang mga labhon nun. Iwan ko na lang, gustong-gusto talaga niya maglaba, guys. So this time, buti na lang naunahan ko siya. Kaya kung hindi ako naunahan, adi siya na yung naglaba. Hi guys. So ang dami kong labahan, no. Nakahanger na yung iba. And then, yun yung ganap ko. So kaya, nagluluto pa ako, naglalaba ako. Kasi nga, andito si Mister, ang dami na pala niyang labahan. At hindi ko na malaya na iniba pala niya. Hindi niya. Marami na yung sa laundry basket namin, marami na puno na. And then, meron na pa pala siyang kanang gisabit-sabit ba, bitay-bitay. So kaya yun, ang daming mga marami na, meron pa sa dryer. Meron pa. Ano man yung akong asawa? Matulog ni or matulog ta? Or magsige na lang taanig, alauna na. Alauna na. Matulog na tayo? Or ka na lang, refill? Well, just wait. It's time to build up pressure when we're sleeping.
Ganito talaga yun siya guys, no, bago kami tulog or pagbangon niya, mag-refill talaga yan siya sa kape, tubig ba. And then yung tubig na iniinom namin, palagi yan siyang ganyan. So nakakalukay. Magandang mag-business ng refilling station. Night na, oy. Saan ang orasa dong? Wala na dito ani dong. Lugi na sa Inday Mirian dong. Dali, nalugi na ko. Come on, my back is itching. I need an itcher. Grabe din tawanan eh. Huwag gani kayo tulog. Hindi nga ako natutulog kasi hinihintay ko siya. And then ito lang yung ginawa niya sa akin. Pinahintay-hintay pa ako dito. Mabuti pa itong pusa. Marunong sumama. Right, Yamp? Right here, Dimp. Closer to Mama. Right here. Come on. Anyway, tulog na mo. Kakapa, hintay-hintay. Unsa ng orasa? Sabi ko sa kanya, wala kang trabaho bukas dong. Oh, my son is with you, love. Oh, and we have another one here. Look, it's together, don't like each other, love. Come on. Come join Mama here. Come on, jump. Apa, come on. Apa. Good. He doesn't like to be here with Dimples. Grabe. Grabe. Oh, dahil marami si Tami ditong mga seasoning, maghanap tayo ng seasoning na isabuag na to doon. Kayan. Ito, marami dito. Bago. Ang mata guys, nasudlan. Grabe. Kinalkal talaga nila buong yard. Oh. Kaluka. Ito yung before. Habang naglilinis po tayo dito guys, story time tayo konti, no? So, noong nakatira pa kami sa bahay ni Bianan doon sa isang bahay na nabinta na, hindi po talaga ako doon nag-garden since pagdating ko dito, hindi ako nagtatanim-tanim kasi wala masyadong lugar doon kung magtanim-tanim. And also, meron silang gardener. Kaya hindi kasi sila nahilig nag-garden ni Tami or ng yard. Nagbabayad kasi si Tami ng gardener para sa, hindi na kasi sila lang dalawa ni Tami noon nakatira, diba? So, yung nakatira kami doon, sobra talagang wala akong ginagawa. So, yun guys, itrim ko na yung rosas. Kasi sobrang dami. So, kailangan ko siyang itrim. Iba pala talaga guys, yung bahay muna. Dito ko na-realize, kami ni Tami nung pagpunta namin dito, pagbili namin ng bahay na ito, is nag-hire kami ng gardener. And then, sinabihan namin yung gardener na pwede bang linisin itong area na ito, yung kung saan ako naglilinis. Kasi parang sobrang dumi na ba. At kasi wala nang nakatira. At mga matanda kasi yung nakatira dito, yung unang may-ari ng bahay na ito. At so yun, pinalinis namin kasi nahilig kaming mag-gardener guys. So, sa paglilinis lang, hindi nilagyan ng bulaklak, nag-ibot-ibot lang silang damo, kinuha lang nila yung damo, at hindi pa tapos guys, nag-charge na sila ng $700. At yun, napagdesisyonan ko na kailangan kong gumalaw. Sanay naman talaga ako din sa mga mabibigat na mga gawain, mga bukid-bukid, mga linis-linis, no, yung mga tanim-tanim ng mga bulaklak, hindi ako talaga yung mga trabaho lang na mga mabibigat kaya ko. So, kayon, dito ko talaga natutunan na kapag meron ka talagang property, nasayo na talaga, no? Parang, dahil wala naman din akong trabaho. So, sabi ko, ako na lang, Han. At yung gardener na yun, naglilinis ng yard, nagputol. Pa rin sila, continue pa rin namin, no? So, kaya yun. Pero ang naglilinis at nagtatanim ng mga bulaklak, ako na. Kasi sobrang mahal dito, guys. Halos kada galaw ng mga gardener is talagang ang mahal. So, kaya, ngayon, kami nang nagpuputol at ako na yung naglilinis.